Tamo, nag-uusap tayo. Hindi mo mapigilang kumain at uminom. Lalamig yung sabaw eh. Gutom ka ba? Para kang squatter. Palagi ka nalang... Pag ngumunguya ka kasi ng pagkain, laging may tunog eh. Alam mo, pet peeve ko yun eh. Ang Ano ingay naman mo talaga ako kumain. kumain? Pangit nga! Ano, nakagraduate na tayong lahat, wala kang table manners, nakakabwisit. Alam mo, nakaka-turn off ka. Kailan mo Kakamay pa? mo lagi yung pagkain. Alam mo Eh, naman, nasa samgyup tayo eh. pero wag mong kakamayan, kaya nga may chopsticks. Pakaano mo naman, tapos yung hilaw na karne, yun din ang ikukuha mo dun sa luto na. At pakaano mo, wala kang manners, nakakahiya ka kasama. Teka. Ano ka nang mainitin sa akin? Anong problema mo? Tamo, nag-uusap tayo. Hindi mo mapigilang kumain at uminom. Lalamig yung sabaw eh. Gutom ka ba? Pero ano bang problema mo? Inaano ba kita? Tapos nagputi ka, samgyupan, tas puti. Tamo, talsik yung mantika. Nakaka-turn off ka, katinis ka. Alam mo, uuwi na talaga ako. Inaano ba kita? Inaano, hindi ka... Wala ka nga sa ayos. Hindi mo ina-upgrade yung sarili mo. Parang squatter. Grabe ka naman magsalita. 1 minute later. Dalian mo na. Ubad na. Ba't ang dami mo suot? May brief na, may boxer pa. Dapat ready ka na. Para tipid time. Naka-nighties ka lang? Oo, syempre. Alam nga namang magbihis ako eh. Madaling araw na. Dahil. Oh, bakit matigas? Kinakabahan ako eh. Bakit matigas na yan? Uy, Kinakabahan pero matigas. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.